mga friends, ngayon po tayo ay gagawa ng sinaing na tulingan. Una, tayo po ay magpuputol lang saging ng pahaba. Kasunod po nito ay iinitan po natin siya para po pag ginamit natin siya mamaya ay hindi po siya nababali. Next is ilalagay po natin yung ating dried na kamias o pinatuyong kamias. Then aasinan po natin yung tulingan. Enough lang po yung asin, huwag naman po masyadong madami. Tama lang po. Next po is babalutan natin siya ng tuwalya para po siya ginawin. Ang purpose po ng dahon ng saging is para hindi humiwala yung ulo sa katawan niya mamaya. And this time po ilalagay na natin yung remaining ng natira nating kamyas. And then lalagyan po natin siya ng taba ng baboy para mas sumarap. Next is, lalagyan po natin siya ng 1 tablespoon ng asin. Then, lalagyan natin siya ng tubig. Yung tubig po ay hanggang 3/4 lang ng ating isda. Huwag po masyado madami. Baka po kasi malunod yung isda. And then, we will pressure cook it for 1 hour. Then, this is our finished product. Hope you like it. Masarap pong ulam ito. Don't forget to subscribe and enjoy cooking.